Continue ulit po tayo ng video. Dahan-dahan lang kayo. Dahan-dahan lang. Hoy! Mga kababayan, mga idol! Nakita niyo po ito? Mapaklam po kayo dyan sa mga matitigas. Ayan po yung bangka namin. Ito po yung pangalan niya ulit. Tapos ito pa yung... Si Apo Sinda, naglalakad, pababa. Natatakot. Baka mabigat ako eh. Mabigat. Ayo, sarap niya, no? Yan, yung talaba, masarap yung talaba. Kinakain po yan. Ay, tingnan mo, Apo. Yan na po. Mega shoutout. Dalawang bansa po ito. Ganda po rito. Mamaya naman po tayo mag-continue. Okay. Haatakin na po kami ni Kuya. Ayan na po yung bangka. Tapos, nandito na po kami lahat. Ayan. Marap yan, Leng. Ayan. Shoutout sa lahat na nanonood dyan. Ayan na po yung bangka. Inahatak na. Inahatak na. Shoutout. Ando na sila Team Virgie. Nasa balsa-balsa na kami. Shoutout sa lahat. Ayan na. Mabigat kami. Nahirapan yung bangka hatakin. Ayan na. Nahatak na kami. Umuusok na yung makina. Umuusok na yung makina sa kakahatak sa amin. Pag-batalyon kasi kami kabigat. Umabot din po kami ng ilang minuto bago mapadikit ito. Ayan po. Umabot din po kami ng ilang minuto bago mapadikit ito. Ito na, didikit na yung bangka namin. Ayan, mega shoutout. Dumikit na rin sa wakas. Hindi, wala yata signal dito. Tatry ko kung may signal. Nailod ako. Yan na po, pinagdidikit na po nila. Nasa bansa po ako. Mega shoutout. Nasa gitna kami ngayon. Yan na po, dumikit na. Yehey! Sa wakas, thank you. Nakadikit na kami, pinagdikit na. Pwede na po kayo mamasyal. Pwede na po kayo maligo. Libre po maligo, walang bayad. Nag-iyaw po sila Kuya. Ngayon lang dumikit. Yung talaba, masarap po yan talaba. Yan po, masarap yung talaba. Ang sarap niyan. May mga alak dito, Red Horse. Sarap. Mamaya ibabato natin GoPro. Mamaya balikan ko ulit po kayo ulit. Paliguan nila nilulubog po yan. Parang swimming pool yan sa gitna ng karagatan. Yagat. Ay, si Kuya, asawa po yan natin Virgie Siniga. Ito. Pamalo. Pamalo na isda. Di ba? Ganda wala nila. Naisip nila yan. Ang hirap po isipin yan. Ayan, okay ka. Kasi okay yan. Sa baba. Malinis sa baba. Wala, yung... Yan, swerte po nila. Galing Swimming pool yan. Yan po yung swimming pool na bansa. Saan ka ba? Yan, safe ka dyan. Dito ka lang mapupunta sa Kalibo, Aklan. Pwede kayo maligo. Gusto mo, tumalong ka na. Ate, hello, te. Hi. Hello, Kuya. Hello. Hello. Ay, nano. Yan po ba? Ay, sorry, te. Pizza. Nasaan yung dala mo kanina, ta? Yan. Hello. Saging. Ito, masarap. Yan po. Ayan. May cake pa pala rito. Yan. Yan, may cake po yan, Yan, tingnan nyo na. Oo. May cake po. Welcome to Aklan, Apo, Andiel, and family from London. Mega shoutout po. Thank you so much. God bless all. Amen. Ayan na po. Mega shoutout. Time check. 5 PM na. Kami ay palabas na.
sa Mahiwagang. Salamat po sa Balsa! New Washington. Kami naman ay pabalik na ho. Washington, yan po mga bagay dyan. Sinasakyan, ito na po silang lahat. Balsedo. Pauwi na pa kami. Wala na. Maraming talaba. Diyan po kami sumakay. Yung gitna po niya na swimming pool. May tulugan. Mababa po ang tubig ngayon. New Washington. Po sila, o yan o lahat yan o. Makikita nyo po yung nakabuo ng daanan. Gandun po yan sa unahan. New Washington, mega shoutout! Time check, alas 5 na po. New. Ang galing oh. Oo nga. Ang galing oh. Of the loves. The loves! Picture! La. Walang kukuha ng picture sa akin. Halikan mo yan. Maraming salamat. Bye-bye you. Salamat. Ito na lang. Pauwi na po kami, alas 5 na ng hapon. Salamat po sa New Washington. Ayan na po. Nakita niyo po, palabas na po kami niyan. Bye-bye you, bye-bye lady, lucky girl. Lucky girl.